Ang third place po natin 95.3 ay ang grupo Palakpakan po natin. Nakakuha po ng 95.6. Ang second placer po natin ay ang grupo. Yes. Nakakuha po siya ng 95.6. Ang second placer po natin ay ang grupo OBSRKF. From Antipolo, Luzon. Congratulations! Congratulations, second placer. At ang winner naman po natin ay nakakuha ng 97.6. Again, ang grand champion po natin ay nakakuha ng 97.6. Congratulations! Congratulations! Grupo OBS Fuego! From Marikina City. Thank you so much po sa pagdayo po sa bayan ng Kabyang.